Wait siya, lintoya rin po. Yes. Kahit ano. Nasakit ko po buntok kayong webcam. Antitang repeltan niya po kasi laging kakatamong May. na Hindi ko kayo may maritin yan. dahil na kami po happen din. Hindi ko kayo malagarin. Hello po. Good evening. So, comment na po rin at saka comment na po yung mga nandito. Hello po. Diyan pong 5 manal. Atin tinanday nila ba? Mag-comment na kayo po. Comment na po rin at Shuna. Di ako nakapag-comment. Hi, Mars. May kiyabe ka or ikang sagot pag present? Ba't po wala makapag-comment din aliwa? Ba't di ngaliwa? Oh, tuna. Gamit yung pong YouTube account. Not made for kids po kasi niya. May po makapag-comment. Aro? Ay, bakit Kailan din makapag-comment? Mars, makaabe ko ba? Gamit ang pagawa ko, Mars. May pabengi po. Then kaya nga Hello po, i-check po namin ngayon yung iba. Tapos po magro-roll call kami. Anti mo po dahil ngali makapag-comment. Kaya na kayong GC. Opo, Kasi mag-PM na kayo mo for GC ne. Yung GC ka rin po mag-present. Para po etane ulitan kanya. Yes, sister. Nino. Yating, number 1 fan kita. Nino. Yating. Ay, Arlene Martin. Ay, aliwaya kasi Arlene Martin. Balo ko Nelia eh. Hello po. Pilano po rin manal be. So, 23. 26 and 17. 40. 47 no po rin kaya bene. So, pakitan tayo pa mo pong 47. Bayo ta mag-roll call. Eko po lalayas pag po absent kayo ne. Manando ko pong yabe keng kiratang dukanan papel. O, mahiwaga. Ma-high blood niya po nandun yung habi ko. Eko kasi bisa ko nung toying kainan din yung webcam. Buri na po ba, Disor? Ay, aguli po. Ating pong manyad link. Baka lang tayong i-link. Micha. Link. Anya. Ay, kaya mo niya mo siya. Okay. Type ko niya mo po na http / sakit po lang mo kay ko 4B 9V KK WL EUW
Iyo ka no. Iyo. Ew. Nalaso na po yun. Kain. Ayan po. Pilano. 10 lapamo po. Listed na ako po. Wait po, Mars, makabe ko ba? Sige po ne. Deta pong mag-send tawli. Haba pong maka-live tamo. Habang panay tala pong miras. Mga, siguro pag mag 30 plus na po. Mag-start ta na pong magbunot. Ang papang pamili mo na po rin papel. Pangupitan mo na po. Present po, Robio. Ay, kaya pa po may growl ko. Mag-present na lang eh. Excited la po. Ay, tao, okay na ako. Makayabi na ako na po. O, itangkang, asod mo na bet. Bet Montemayor po, listed. I-share may kay. Okay na? Hindi na. I-user log to. Ay, 20 o 39. Sakto na. Share may use on log 2 listed. Tapos, aguli po. Karani pong makayabe. Copy. Joanna Joy Fontanilla. Ano mo kanan niya? Pinash me. Mama kanan po, metong kami. Ng cellphone ng agay ko. Nung may asawa kayo po siguro pwede na. Hawa. Pwede naman po. Wala naman pong COVID kembalin eh. Char. Aro? Watch me. What? Listed. Okay na ba yun eh? May let. Sinulat mo na eh. Okay. Judy Ann. Leah po. Judy Ann Guevara Santos, listed po. Itong Descris Salonga sis Abeya ba? Diba Rita? Hawa. Yes. Abeya po, makalistanin. Tapos po, i-Ernie, okay na din po yung kayo. May listed na din po yung nag-message sa inyo. Yes. Watch. Hey, ay. Hello po. Present. Thank you po. Abe ko siya. Ay, Lady Pangat. Siyempre, abe ka. Inulit mo yung kaya eh. Kaya ka nung maka-chat. Yun. Then po ngayon makapag-chat, mag-message na kayo mo po PM or GC. Ne po. I-candy adra. Di ba makalistahan niya siya? Listed.
Saguli po. Live na po. Listed. Judiano kay Nene. Andrew Ayet. $656, $740. Ayet Salenga. Okay na po itong kang Ayet Salenga. Listed na po Ayet. Kaya mo po na, malbeko po kayong live. Yes po, listed Marvin Pangan. Hello po, Kenneth Del Rosario. Balok talaga Santa Rita pa niya. Sa Lengga yan? Nino? Yung Ayet? Oo, sa Lengay. Hello po. Nino po kaya man yung butne? Nino po kayang maswerte? Tsaka mature po pala yung webcam nila kasi po makataba. Andrew, Lyra. Rowena. Yeah. Ay, pala may send. You sent. Daisy Lynn. Daisy Lynn Maninang. Magdatang kadito na tampongin ang alay mga kahit time ay man mayakit ang pembabong. Ali, pepulit kaya kang kahit eh. Imiko zita. Listed. Yawa, chineget. Okay. Nagdatang kadito na tampong kami ng may mayakit. Atin niya. Ikaw lang ako. 707. Okay kayo. Datang kadito na ko yun. Pepulit kaya kayo eh siya. Sabi ko tita, dapat atin. Cindy. Kakal po pala message how na may ngalig kayo po. Asa nakakanjiana siya. Pamo po asa nalay pong panyaling gatas. Yes po, Arlene Kabiling listed. Ay, nigback na naman. Ako pa po mag-chat. Relax kayo mo po. Kayong GC, magbakya po eh. Sige, siya pa nang sa monolog ko. Says my guess. Siya po yung says my guess. Arlene Pacho Sanchez. May kami ito yung pampungaos na. Layo, it says my guess. Jan Cedric Fernandez. Marvin gabi ito. Sino yan? Umaanday. Saguli mo po. Sige po, bakit mag-roll call na Grounded yan. Grounded yun ba? Atin na po may kuryente na Yan pakadikit siya. Ala kung pa may hospital. Hindi. Prince yan. Ay. Diyos mio! Nga na din eh. Sabi po ta siya, ay kuha na niya siguro din. Natin na yung share ako. Atin pong mag-send selfie Papagawa tayo po yung mechanics. Yung sinenda po selfie. Si Salay Load Abe. Bongga. Pang FB mo pala. Ano FB ka mag-live. Maki-FB niya mo pa. Yes po, nung may asawa na ko man po. Okay. LB na ko mo. Wala naman pong problema ito.